Grabe. Diba? Dapat gani, dili na ka mag-face mask, dili na ka mag-face shield na nga sa mo kung mag-face mask o face shield dito kay sa ibang bansa. For example, sa Japan, sa Australia, na may mga lugar dito nga pwede lang ka dito dili mag-face mask o naran na si mga, pero dili po na malimtan po ng mga social distancing na agya po na Kanan dito! Pamamahay ko to! Kuya, ang akong anak ni Jintan! Karon na nagaroon din sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas imong pangita na pudlo. Masanitas yo, masanitas imong ipangita na pudlo. Sa impangita ni mo sa 2,000 years later. Ladies and gentlemen, welcome po sa aking panibagong vlog. Yes! Kung bago ka lang sa akong YouTube channel, don't forget to subscribe, like, share. Ay po na kalimutan yung notification bell para lagi kang update. Islita po ng all. Parang update ka sa walang kwenta ko na vlog. Okay, so atong pag-uusapan karon mga kabingka. hala ka diha. Atong pag-uusapan ka ng abot ng bakuna. Hala ka diha. Ako wala mo natingala mga kabingka. Kung natingala ko, tama man ang gibuhat sa mga mayors, no, may mga mayors na sampahan daw sila kaso kay maguna-una daw sila pabakuna kay sa mga frontliners. Hala ka diha. Diba? Tama na ilang gibuhat. Dapat gani mga senador, mga gobyerno magpauna magpapakuna para mag-singit ang mga tao nga magpapakuna. Grabe. Diba? Dapat gani, dili na ka mag-face mask, dili na ka mag-face shield na nga sa mo kung mag-face mask o face shield dito kay sa ibang bansa. For example, sa Japan, sa Australia, na may mga lugar dito nga pwede lang ka dito dili mag-face mask o naran na si mga, pero dili po na malimtan po ng mga social distancing na agya po na Hala ka diha. nga naman diri sa tuong Pilipinas nga nagkataas man ang mga kuan niya sa mga diri sa Davao City. Grabe ang istrikto, mga restriction, pero matingala ka nga naman yung nagkataas gyapon ang mga COVID puno. Para akong matambagan na dili jud ko magpabakuna, no? Wa ko labot anang bakuna bisag asa pa na nga maabot nga country nga dito ang bakuna, diba? Dapat man gyud ang mga politiko para ang mga bago na mga ordinary Pilipino nga magpabakuna para motuo sila ay kanila okay kaayo, diba? Ako dili masalig ng bakuna kay ngano tawa nani bakuna na ka tapos dili gyud mo makumpiyansa na mag social distancing gyapon kung di ba kung bakuna ka. So akong matambagan na palpak edition. So bato-bato sa langit ang matamaan, huwag magalit. So unta kanang ma-open atong mga ipinhikip patay na gyud, diba? Sama sa gugmagot patay na patay. So anila ko matambag sa inyo mga gobyerno, no? Dapat ipareha na to sa ibang bansa, diba? Para sa Australia taas magyapon siguro dito, pero narong naman dito yung mga tao nga pwede na dito nga dili ka mag-mask, dili ka mag-face shield, tara na si mga unta inana ka diri yapon i-apply yapon diri sa tuwa sa Pilipinas. So wala na ko istorya. So katangin ninyo ako mga sunod na kabanata akong vlog, no? Pasensya na karon ako naka-vlog vlog kay na busy, diba? So atangi so mga greetings ani
sa pinakalas na gyud mga gabing katigisa. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.